Sambat ng gobyerno sa pagtulong sa bayan, o tanggapang dulot ay pag-asa. Yan ang PCSO, kaginhawahan, kinabukasan. Lahat ng minimithi makakamtan sa PCSO. Tara na't tangkilikin at ating laruin Lotto Green sa Kino, pati sweepstakes partner tayo. Scratch it din ang makakascash ng swerte at bagong small town lottery. Kaginhawahan, kinabukasan. Lahat ng minimithi makakamtan sa PCSO. Huwag malulungkot, huwag mangangamba. Sa mga pagsubok mayroon kang kasama. PCSO, puso ng bayan. Magandang gabi po muli sa ating lahat. Ngayon po sisimulan na po natin ang third Apple Draw para sa araw na to na may draw number 3165. Pangasinan, let's play Small Town Lottery. Timer ready. First winning number 21, 21. Ibabalik po natin ang pinapiling numero para mapasama sa pangalawang pagpili. Timer ready. Second winning number 12, 1, 2. Ang ating number combination para sa ating third draw ngayong araw nito ay 21, 12 in exact order. Congratulations po sa lahat ng nanalo. Kung si Geoffrey Valdez sa PCSO, yumuurong sa pag